Batik lang na po yung gawas ha? Ay! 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 Jess, kene! Jess, kene! Dam. Ay, sige pa na ba? Ay! Abli sad be mangihi ko. Iko! Abli sa bakit mangihi ko. Dile! Biha ko abli ko. Hoy! Ihiw na kayo ko, Dam. Sige na, sige na. Kalit lang kayo, busog ko kayo. Nag-unsa man ka diha, Dam nga. Tula. Ano nagsikag dok-dok dahil na ka martilyo? Ay!